Ang video po natin ngayon ay kung paano magdagdag ng outlet para sa aircon o kaya ay para sa refrigerator. Kahit saan dito ay pwede tayong maglagay ng outlet depende kung saan ang pinakamalapit na junction box doon sa lokasyon kung saan nakalagay ang inyong aircon o kaya ay refrigerator. Alimbawa, dito tayo maglalagay ng outlet. Dito lang natin yan ikukunik sa dalawang wire na ito. Ganito, dito sa dalawang wire na ito, dito lang natin yan i-connect, ganyan. May power na yan. Itong outlet na ito, dito rin yan nakakonek sa supply na ito. Itong dalawang wire, itong puti at itong itim, neutral at live yan. Ang disadvantage kung dito tayo magkukonek, ang aircon o ref ay automatic yan nag-on and off ang compressor niyan. Kapag namimik niya ang lamig sa loob ng isang kwarto, ay automatic yan nang sa-shut off ang aircon. Pati yung ref, ganoon din yan. So yung ilaw na ito, pag nakabukas yan, pag nag-automatic on and off ang aircon, magkukulap ang ilaw na ito. Maapektuhan yung ilaw niya. Pati dito sa outlet, yung mga appliances na nakakunik yan, yung TV kukulap din yan habang nanonood kayo. So, ganun yung disadvantage sa outlet ng isang aircon kung halimbawa dito tayo sa junction box magkukunik. Kung halimbawa dito naman tayo magkukunik sa kabilang box kasi ito yung pinakamalapit na location doon sa rep natin o kaya sa aircon. Dito lang din tayo magkukunik yan. Dito sa darawanware na ito, ito rin ang supply niya. Galing din yan dito, ito yan. Dito sa circuit breaker galing yan dito. Ganon din ang mangyayari dyan. Pag mag-on-off dito ang aircon, apektado rin ang ilaw na ito. Kukulap din siya. Pati itong mga nakasaksak dito sa outlet natin. So, sa pang-option kung saan tayo pwedeng mag-connect ng outlet para sa aircon dito sa circuit breaker. Dito lang natin yan ay connect Ganyan. Nakaparallel lang yan. na muna natin. Ayan, pwede rin tayo magkunig dito ng outlet para sa aircon. Mas maganda na dito tayo magkukunig kasi yung source natin na pagkukuhaan dito din. Dito mismo sa supply natin manggagaling. Yung ilaw natin papunta doon at sa ka-outlet hindi masyado maapektuhan kung mag on off ang aircon natin dito kasi direct tayo na nakakunig dito sa supply natin. So pagdating naman dito sa aircon, kung halimbawa magsasaksak na tayo dito, yung aircon natin tatlo ang terminal ng plug niyan. Ito dalawa lang. Kung magsasaksak tayo dito, wag niyong puputulin yung isang terminal ng plug ng aircon kasi importante yan, magagamit yan. Kailangan lang, gumamit na lang kayo ng adapter kagaya nito. Para eksakto dyan isaksak yung club ng aircon, tapos ito, dito na yan ninyo isasapsap. Tapos pagdating naman sa grounding, kasi kailangan si aircon may grounding, doon sa metal case ng aircon, maglalagay kayo doon ng wire. Direct nyo ikukunik sa lupa para mayroong ground yung aircon nyo. Kung taling magkaroon ng short circuit, hindi masisira yung aircon natin. Magt-trip up lang yung circuit breaker magiging sip yung appliances natin. So, sa ganitong wiring connection yan, makagamit dahil ang outlet natin ay dalawa lang ang butas. Pero kung sa halimbawa doon tayo sa mga concrete na bahay, panel box na yung ginagamit doon, may mga conduit na natagamitin, 3-prong yung ginagamit na outlet doon. Ang ginagamit doon ay kagaya na nito. Ito talaga yung outlet para sa si aircon. Trip room, yung mayroong ground. Magkaiba yan dito sa outlet na ginamit natin. Ayan. Kung gusto nyo po malaman kung paano mag-connect ng outlet para sa si aircon dito, may video po ako nito. Nandoon po nakalagay sa duro ng video sa indie screen. Pwede nyo pong panoorin. O kaya ilalagay ko po sa description box. So, bago po natin ito i-test, ididimo ko muna yung wiring connection nito para po doon sa mga gustong malaman kung paano ginawa ang wiring connection nito. Ididimo ko muna, sandali. So, galing dito sa circuit breaker, ito yung supply natin, ang puti neutral, itim live, Yung neutral, pumasok yan dito sa receptacle, yung isang wire. Yung isang wire naman, pumunta dito sa outlet. Tapos yung isa pang wire, kumunta doon. Ito yung supply para dito sa box. Sa neutral yan. Pagdating naman dito sa live natin, galing dito sa supply, yung isang wire pumasok dito sa switch, tapos yung isa pumasok ulit dito sa receptacle, tapos yung isa pa niyan pumunta doon, supply ulit dito sa kabilan box. Ito yan, apat ang wire niyan dyan, pati dito sa neutral. Itong naiiba dito, ito, ayaan nyo na ito kasi return lang ito ng switch. Dito yan, papunta dito. Tapos pagdating naman dito, ito na ngayon dito ang supply natin. Ang neutral pumunta sa receptacle, ang live pumunta dito sa switch. Paglabas dito sa switch, ito na yon. Return niya. Dito na sa receptacle yan pumasok. Tapos pagdating naman dito sa Idinagdag natin na outlet, ayan. Nakadirect lang yan galing circuit breaker papunta dito. So ganoon lang kung paano magdagdag ng outlet para sa aircon o refrigerator. So itest na natin. Iyon natin ang circuit breaker. Itest muna natin itong mga ilaw kung pangsyonal. Ayan at pangsyonal, itong athletic test natin. Itong test light lang yung gagamitin natin pang test. Ayan at pangsyonal, itong mininstall natin dito. So, ayan at pangsyonal rin. functional lahat yung ginawa natin. So, ganun lang kung paano magdagdag ng outlet para sa aircon o kaya sa refrigerator sa ganitong wiring connection, open wiring. Surface type lang yung mga ginamit natin. Para ito sa mga baguhan, ito yung i-install natin na panel box. Ito pala yung panel box na gagamitin ko sa kontrata kong bahay. I-share ko lang sa inyo kung paano ito i-install simple lang ito guys itong panel box na 2 pole plug-in 2 branches ito yung main unahin natin para dito ito naman yung para sa cover unahin natin dito yung dalawang may butas so ganyan mo lang guys then saka mo i-fush ito naman isa dapat yan guys is magkatapat.